Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na ng kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ko tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Story ko yan. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Pick. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat.
Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, Ako na naman. na naman. Ano siya sinabi? Na naman. Hindi doon, parang, Ano ba sinabi niya? Na naman. hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's yung not lumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para Hindi namang, pwede sa... akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait eh. lang. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was
also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako Or ba yun? ireklamo Ako mo ba sa- yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero ito na lang sinabi ko. Hindi ko nagbabawi. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa lumagano. Kasi ito si Jero, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa
Di, sa mukha, yan. Baliktad! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Miss Nicole Ayala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan.
Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Ah, tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang? Oh yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, sakto lang. Okay.
Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan ang hawak. Ganyan naman. Ay, mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gagi laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag na mong ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Nakakabog dyan sa gitna. Bakit mo inakakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo lang dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo? Hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto.
Anonymous kayo. Hayop, animal. Animal day si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Thank you for, sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step and stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Chino! Upa. Hoy, ikaw na nakatulala, lumilipad ang isip, hindi makausap, ano pa ba, hindi makapagtrabaho ng maayos, at talaga nga namang hindi rin makapag-drive. Pero ang tanong ko, bakit fresh, di ba? Parang fresh ka. Yun pala, fresh from breakup. Huy! Shoutout natin yung mga kakahiwalay lang. Shoutout natin yung mga iniwan. Shoutout natin yung mga nagtatrabaho, nagdadrive, kumakayod, pero ang puso ay talaga nga namang sugatan. Shoutout sa inyo. Mahal. Happy Monday, Payday Monday. Kasama mo na walang iba kundi ang spy, si Opa mo na si DJ Kim Chino. Makakasama mo ako 6-9 tayo. 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ngayon makakasama at sinasabi ko nga sa inyo pag natikman nyo, hahanap-hanapin nyo. Ako ngayon makakasama kung ikaw ay kakabreak lang. Kung ikaw ay inuumpisa na ang pag-move on, kung ikaw ay bumabiyahe na katulala, di ba? Nagbabantay ng tindahan o di kaya naghihintay mawala ang rush hour, ay nako sinasabi ko sa inyo na una pang mawala yung jowa mo kaysa sa rush hour. O yeah, always remember, mahal, kung kakabreak mo man lang ngayon, no? Break up is a redirection, 'di ba? Usually naman kailangan mo ring tanggapin, 'di ba? Wala ka namang gagawa eh. Harapin mo na lang 'yan, harapin mo na wala na siya, harapin mo na hindi na talaga babalik, 'di ba? Para hindi ka na umasa, para gumaan ang iyong kalooban. Mahalaga rin yung acceptance talaga kapag iniwan ka, para hindi ka muna maghanap ng jowa, di ba? Alamin mo muna sa sarili mo na hindi mo na siya mahal or naka-move on ka na bago humanap ng jowa, kasi ang ending, gagawin mo lang rebound yung tao. Diba? Kaya tonight, sige, alamin natin kung mahal mo pa ba. Sige, ibibigay ko ang signs na mahal mo pa ang isang tao, pero baka in denial ka lang. Diba? May mga ganyan, hindi na, nakamove on na ako, hindi ko na mahal, pero ang ending, mahal mo pa.
Sige, umpisa na natin. Unang senyales na mahal mo pa yung tao kapag lagi mo siyang iniisip. 'Di ba? Alam kong galit ka, alam kong nasasaktan ka, pero yung kahit meron ka ng trabaho, kahit nagda-drive ka na, siya pa rin ang nasa isip mo pagkatapos kang iwan at saktan. Ay naku, mahal mo pa yan. 'Di ba? Yung kahit nga naguhugas ka ng plato, 'di ba? Biglang kumukulo yung dugo mo, kahit negative emotions pa yung nararamdaman mo, kahit galit, ibig sabihin mahal mo pa yung tao. 'Di ba? Ganun naman talaga kapag naging special sa buhay mo, nagkaroon ng ambag. Ambag ba talaga ang nabigay sa iyo? Di ba? Pero kung ano naman, kung pinahalagahan ka naman, minahal ka rin naman talaga, syempre talagang mahirap i-let go yung tao. At mahalaga rin na malaman mo na hindi ka pa nakaka-move on. Kasi at least hindi ka mo napapasok sa relasyon. At kung lagi mong iniisip pa rin yung tao, ibig sabihin mahal mo pa. Kahit i-deny mo pa yan, minsan nga may makita ka lang talong na aalala mo na siya. Alam ba? Minsan nga may makita kang tahong o di kaya talaba na aalala mo pa siya. Minsan nga meron kang maamoy na malansa, amoy patis na aalala mo pa siya. O di kaya kapag ikaw ay naglilinis ng CR, minsan nga meron kang naaamoy na Sunrox, naaalala mo pa siya. Ibig sabihin, mahal mo pa yung tao, 'di ba? Kapag gano'n, acceptance, and at the same time, mag-move on para hindi makasira ng buhay ng mga taong willing nang sumugal sa pag-ibig ulit. Okay? Isa pa lang yan sa senyales. Tignan natin kung mahal mo pa talaga kahit iniwan ka. Hanggang 9 PM pa naman si DJ Kim Chino, kaya mahal, wag mong ililipat ang radyo Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Magbukas ka pa. Basic. Laklak tayo, tara. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio.
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po sila, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma.
Sige, mababay na kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman ba? Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pwede ka lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Sige na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing? Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabibigay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasal lang po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera ko.
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Okay na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe.
A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusubginan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Siyempre naman tayo. Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe ang love triangle! Mara! Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Titan Angela. How sure? Bakit siya maninira May nagsend live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait, eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, Si si kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin babawin. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Mm,
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin.
talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot. Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. God! Ay, mo gawa din sa'yo. Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala! Ano? Legit to! malaki. Gago laki! Ang Wala. gulo ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo, malaki. Malaki! Malambot! Anong favorite part mo? Hanap-hanap mo pa ang mga updates. Usually, ini-stock mo pa yung profile, ini-stock mo pa yung social media niya, ano na nangyari, sino kasama niya, anong update, anong bago, malungkot ba siya, masaya ba siya. In short, ikaw ay stalker. Diba, na bawat kibot, bawat bagong nangyayari or di kaya gusto mo lagi kang updated sa nangyayari sa kanya kahit hindi na kayo. Aba, mahal mo pa yung tao. Kaya utang na loob. Tanggapin mo na na hindi mo na kailangang bumalik pa o di kaya magmakaawa. Shoutout natin yung mga nag-i-stalk pa sa kanilang mga ex. Shoutout natin yung mga hindi kayang i-block ang mga ex na kung saan binigyan sila ng trauma pero deep inside gusto pang bigyan ng second chance.
Shoutout sa inyo. Ay, nako, sinasabi sa inyo, kahit ikaw ay nagdadrive ngayon, kahit ikaw ay nagko-commute pa uwi, nako, tama na rin. Tama na maghabol ka sa taong wala ng pagmamahal sa'yo. Di ba? Tama na. Ibig sabihin, stop na. Hindi tama na habulin mo. Hindi ka aso. Tao ka! Ilang beses ko inuulit-ulit yan, 'di ba? At the end of the day, so kung gusto mo ng updates coming from him or her, siguro mas okay nang i-block mo na. It's part of or it's one step para maka-move on ka, para wala ka nang balikan. Usually naman yung mga nagbablock after 1 day, after 1 hour, nag-unblock kasi nga gusto pa rin mang-stalk. Niloloko nyo na lang yung sarili nyo. Nanggigigil ako sa inyo. Anyway, mahal. Hanggang 9 p.m. pa naman ako at meron pa akong isang bala dito para magkaalaman tayo kung mahal mo pa ba talaga yung taong yan, di ba? At, naka-live pala kami. Oo, naka-live pala kami sa 90.7 Love Radio Manila page. Kung gusto nyong makipagkulitan pa kay DJ Kim Chino at makita nyo si Kim Chino na nakaitim na naman. Pumunta kayo sa live namin sa TikTok at FB page ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya mahal, balik na muna tayo sa Rakrakan Music at dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Here's the Dawn. Salamat. Salamat. Muli. Salamat. Hi Mal, good evening. Happy Monday. Amang muli. Na araw. Mayong gabi, Kim Chino. Hi. Daming energy ni Kim Chino. Nagkape kasi ako Nagkape ako. Anyway, mahal, malapit na yung hatid saya natin. May libreng concert na naman kami. Alam nyo ba yung Wata Wata Festival? Yan yung basaan sa San Juan. So kami po ang magki-kickstart ng Wata Wata Festival dahil may libreng concert. Uulitin ko, libre, free concert. Free concert po this coming June 20, 6 p.m. ang start sa San Juan Pinaglabanan Shrine. Oo. May libreng concert po kami dyan at syempre makakasama natin ang bandang Naiba, si Jojo Mendres at syempre Aegis. And aside sa libreng concert, meron po kami mga papremyo, meron kaming perang ibibigay, meron kaming ibibigay na appliances, meron kaming ibibigay na bigas. Oo. Maraming salamat. And syempre, birch tree. Alam niyo ba yung birch tree? Nako, simula bata ako yan na iniinom kong gatas. And also, Protect. Meron pa pala kami Protect. Freshness everyday. Naku, sinasabi, ang ganda naman ng mga guest nyong banda, 'di ba? Kailan yung huli nyong kita sa sa Aegis? Naalala ko nung intern ako sa Love Radio, yan yung aming guest band nung nagpa-concert. Ngayon makikita ko na sila talagang malapitan, tapos DJ na rin pala ako. Pabati naman birthday ko. Happy birthday. Ganda nun, manonood ka lang, mananalo ka pa, sabi ni Louie. Louie, punta ka kaya? Alam nyo, may mga Chino Pops na pumunta nung naghatid saya kami dyan sa sa Muntinlupa. Binatuhan ko sila ng mga ng freebies. Meron kaming t-shirt. Uy, Bayani, hi DJ Kim. Nandito kami sa Batangas City. Uy, shoutout natin mga Batanggenyo. Wala akong pera pang flight, sabi ni Louie. Kapag na lang nagawi kami dyan. Hi, Jonah. Maayong gabi.
Wait lang. Baka magselos yung mga nasa ano natin, FB Live. At bukas pala magla-live tayo sa YouTube. Ang topic natin yung mga steps para maka-move on. Pwede kayo sumagot sa sa story ni Kim Chino. Pwede kayong answer doon para malaman natin at ibo-broadcast natin yung mga steps at tips nyo. Paano kayo naka-move on, nakausad sa mga maling tao. Maayong gabi, Kim Chino, sabi ni Don. Hi, Don. Hi, Ni. Ano nga sa'yo? Opa raw. Hi, BJ. Hi, Mark. Maayong gabi. Hi, Lorenzo. Maayong gabi sa inyong tanan. Pagupit na ako. Siguro by bago hatid saya dyan sa Wata-Wata natin sa San Juan. Shoutout natin ang 7 Transport Corporation. Maayong gabi. Ingat kayo sa biyahe. Ganda ng mga topic mo. Uy, maraming salamat. Hi, Alexander. Yung mga magpapabati, magpapa-shoutout, i-screen record nyo na, tapos lagyan nyo na rin ang pangalan. 'Di ba? Pangalan, tapos, ano pa ba? Tapos, kung ilan yung kabit, ay hindi kasama yun. Pangalan tapos kung taga saan kayo. 'Di ba? Hi, Jenny. Good evening. Pa-shoutout naman. Shoutout sa'yo, Jenny. What about the Jenny? Hi, Chean! Nagkape ka na ba? Yes, nagkape na ako. Hi, Chi! Hello! Maayong gabi. Hi, DJ Casey. May mga tumatawag na sa akin DJ Casey kasi nga Kim Chin. DJ Casey. Pwede, no? DJ Casey. Donna. Pa-shoutout daw si Donna from Calagasan, Argao, Cebu. Alam nyo, gusto ko pumunta dyan sa Cebu. Wala pang wala pang pera. Mahal kasi ng plane ticket, no, kahit domestic. Nakakapagtaka nga na minsan mas mahal pa yung domestic flights kaysa sa mga international flights. Ewan ko ba? Hi, Kim Chino. Maayong gabi. Uy, nandiyan si Tin Rivera. Ang namin, isa sa mga OJT namin sa sa MBC. Hi, move on. Isang hi lang, crush. Hi, move. Bakit move on pangalan mo? Nag-move on ka. Sakto, moving on ang topic namin bukas. Punta ka sa live. Laki kasi ng tax sa Pinas, 'di ba? Meron ng bagong fees sa flights ngayon, sabi ni Louie. Oo nga, no. Mahal baka di umabot sa live mo, may in-order akong burger. Wow! Talaga ba? Sakto, di pa ako kumakain, Chean. Biglang natuwa. Maraming salamat, Chean, si Alexander nandyan na. Isa lang ang mahal ko, ikaw lang. Wow. Hi, Krisa. Hello. Uy, yung mga taga San Juan, ulitin ko, may libreng concert kami. Ang sarap-sarap sa pakiramdam na ma-meet kayo in person, Katulad ni Chean. Isa si Chean sa mga pumunta nung nag-free concert kami dyan sa San ba yun, Boy D? Sa Muntinlupa. Diba? Hello, Kim Chino. Hi, Elena. Congrats kay Maratoni. Oo, si Maratoni ay nanalo ng award. Parang Maria Makiling ba yun? Ewan ko, basta sa Laguna. Hindi ako sure, pero congratulations nga, Maratoni. Parang nanalo siya ng award sa Laguna. Papa-deliver. Papa-deliver ng cake. Sige, ikainin namin yan ni Boy D. Che. Hi, Kim Chino. Nandyan si Elena. Yung mga taga San Juan, meron kami libreng concert di Saturday na. Kasama namin dyan sila Jojo Mendres, Naiba, at si Aegis Band. Bakit madalas ka nakakap? Kasi tinatamad ako mag-ayos ng buhok. Oo, tinatamad ako. Pag-uwi ko Pinas, punta ako sa punta ka, dali. Tapos bigyan na kita ng t-shirt. Meron na akong t-shirt dito. Shoutout naman kakambal ko si Vanny. Hi, Vanny Bear.
Si Bayani, sana may palibreng concert din dito sa Batangas sa July. Uy, sana nga. Tignan natin. Tignan natin kung magkakaroon. Mapapanot ka niyan? Hindi naman. Makapal buhok ko, kung alam nyo lang kung gaano kakapal yung buhok ko. Super. Tsaka hindi namin lahi ang panot. I mean, hindi namin lahi ang manipis ang buhok. Hello po, siya sa hatid saya, sabi ni Miss O. See you! Miss O! Kapag pumunta ka sa hatid saya sa San Juan, sabi mo Kim Chino. Kim Chino! Batuhan kita nung t-shirt. Ha? Miss O sabihan mo ko Kim Chino! Yung mga Chino Pops na pumunta nung hatid saya namin last time. Kim Chino! Binatuhan ko sila na. Sabihan mo, mabuting ya. Ala, Miss O, ikaw ata yung isa sa mga staff ni Jojo. Kala ko naman normal na audience. Hi, good evening po. Pa-shoutout na may asawa ko si Nold Romanillos. Wow, I love you pa si Cha. Sana all. Sana. Shoutout. Normal na fan nyo po ako. Naku po, inuto nyo pa ako. Nasa baba na raw. Sige, kunin ko na lang mamaya, Che. Salamat, maayong gabi. Maayong gabi, sabi ni Marisa. Hi, Marisa. Uy, nanonood yung pinsan ko. Ito yung pinaka-favorite kong pinsan Si Chona Garcia. Shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo, Ate Bona. Alam nyo ba, yung pinsan kong yan, dati kasi may trabaho na siya ngayon, may pamilya na, may trabaho na rin ako. Dati naghahati pa kami sa isang cup ng Zagu. Oo. Alam niyo yung Zagu, tapos maghahati pa kami noon. Tapos ayoko nung Zagu talaga, kaya siya umiinom. Shoutout natin, happy birthday. Happy birthday, Chona Garcia, Ate Bona. Mahal na mahal ko yan. Maayong gabi. Happy birthday to you. Marami na kami pinagdaanan yan sa hirap at sa hirap. Pero ngayon nakaangat-angat naman na at some point. Cookies and cream na Zagu ang favorite ni Che. Che, nandito na pala. May pa Jollibee ka pala. Nawawala. Hiring ba kayo dyan? Hindi ko alam Dami ko na iniisip. Hindi ko na iniisip yung recruitment dito. Pero sa Love Radio, wala pa nagre-resign sa amin. Wala pang bakat. Sa Love Radio alam ko yung Love Radio. Magandang gabi, Baby Chino. Tagalanao del Sur siya. Recruit nyo na Naku, business partner din ako. Wow, seryoso ba yan? Seryoso. Alam nyo dati, fun fact, dyan ako dati nagtatrabaho. Before ako mag-DJ, dati ako nagtatrabaho sa Jollibee. Ako yung mascot ng Jollibee. Ako pala yung mascot. Baka kulang pa. Hindi naman. So far, okay pa naman ang Love Radio. Uy, gusto ko lang pala pasalamatan ng mga Chino Pops dumating yung survey namin sa Kantar. Ang 6 to 9 p.m. po ay number 1. Number 1 sa Philippines. Imagine niyo yung 6 to 9 p.m. natin, ang ratings natin number 1. Kalain niyo yun. Number 1 tayo sa Kantar survey. Meron pala mga bunga itong mga pinagsasabi natin kapag 6 to 9 p.m. no. May maraming salamat sa mga drivers natin diyan, sa mga regular na tao na nakikinig ng radyo. Maraming salamat Imagine mo yun Shoutout naman si Yandre. Hello, shoutout. Shania, hello. Thank you, love you too, sabi nung pinsan kong si Ate Bona. Congratulations. Sana nga merong may pa-premium. Hindi, ang goal namin all over, 'di ba? Lahat ng programa, lahat ng oras ng Love Radio Manila number 1. Okay?
Gagalingan pa natin. Gagalingan pa. Imagine niyo meron palang pinatutukuhan yung mga pinagsasabi at binababad-babad sa live ng ni Kim Chino, no? May mga pinatutunguhan pala yung mga sinasabi natin, no? Shoutout naman watching from Catanduanes, Happy Island. Uy, shoutout natin Imperial Family ng Catanduanes. Maayong gabi. Ganyan daw kapag anak ng Diyos. Uy, lahat naman tayo anak ng Diyos, di ba? Paano ako makaka-apply dito ng DJ? Dito sa Manila dahil sa Batangas may DJ idols. Try mong mag-inquire kung meron man Love Radio Batangas dyan. Diba? Inquire ka, tanong mo kung may hiring. Kasi ako, nakita ko lang sa social media, alam nyo ba, kikwento ko na, bago ako malis. Nung si Kim Chino nag-apply, so nag-apply po ako dito sa post ng pagdi-DJ na to, sa DJ position na to. Kasi si Robin Shena ba? Teka lang, isipin ko muna. Hindi pala si Robin Shena ang pinalitan ko. Ang pinalitan ko yung slot ni Chris Chuper. So during that time, nag-hire sila or nakita ko sa social media nila, need nila ng isang slot na DJ. So in-applyan ko yun. Naalala ko pa, February 14. Yan. February 14, pwede na raw mag-walk-in para mag-audition. So yun ang ginawa ni Kim Chino. Di nag-walk-in ako dito. Lahat sila nakapula. Tapos si Kim Chino nakaitim, all black. Tapos nag-apply ako. Nagulat sila. Sino to? Sabi, anniversary ng Love Radio kasi Feb 14. Di pagpunta ko dyan, naka-all black Kim Chino. Tapos sabi ko mag-audition po ako. Yan. And the rest is history. Ako na yung na-hire nilang radio DJ. Ganun yung kwento. So kung gusto niyo ring mag DJ, 'di ba? Kung gusto niyo ring i-pursue yung mga pangarap niyo or pangarap niyong trabaho, mag-walk-in lang din kayo. Wow, congrats po. Oo, ganun. Mag-itim din pag mag-audition. Hindi kasi feeling ko kasi may kanya-kanyang kasi yan eh. May kanya-kanyang paniniwala sa buhay. Ako kasi feeling ko kapag nakaitim ako, feeling ko maayos ako, feeling ko ang linis-linis ko tignan. Kaya naka-all black ako nung nag-audition. Uy, anyway, oras natin 7:50. Oras na pala para magbabay tayo sa live. Maraming salamat. At muli, mahal, hanggang 9 PM pa naman ako, ha? Si Yesha ba to? Kim Chino, kapag hindi nag-e-effort partner, okay lang ba? Hindi okay yan. Sinagot ko na bago ako mag-end live. Anyway, hanggang 9 PM pa naman si Kim Chino, kaya tumutok na kayo sa radyo, 90.7 Love Radio Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. See you sa radyo, mahal. Bye-bye. Maraming salamat. Maayong gabi. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Teats. Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
tambalang kumikinang. Nicole Yala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo at itago niyo na lang po ako sa pangalang Ina, isa sa marami ninyong tahimik na tagapakinig. Napasulat po ako para ihinga sa inyo ang saloobin ng isang inang napapagod at nalilito. At sana po ay mabigyan ninyo ako ng payo. Ganito po kasi, pareho po kaming nagtatrabahong mag-asawa at may isa kaming anak. 5 years old pa lang po yung anak namin at kinder na ngayong pasukan. Masayahin, matalino, at makulit po si Bimbo. Siya po talaga yung araw-araw na nagdadala ng liwanag sa buhay ko. Pero sa bawat ngiti niya, may kirot akong nararamdaman sa puso ko. Pakiramdam ko po kasi nalalampasan ko ang pagkabata ng anak ko. Mula po kasi nung 8 buwan pa lang siya, bumalik na po ako agad sa trabaho. Iniwan ko siya araw-araw sa yaya. Laging may guilt, laging may pag-alala. Iniisip kung napaliguan na ba siya at kung napakain ng maayos. Inisip ko kung umiiyak ba siya habang wala ako at kung naiintindihan ba niya kung bakit wala ako sa tabi niya. At habang nagkakaisip siya, mas nahihirapan ako. Madalas kapag paalis na ako para pumasok sa trabaho, tinatanong niya kung pwede bang hindi ako pumasok sa work. Hindi ko alam kung paano sasagutin yon nang hindi nababali ang puso ko. Gusto ko sanang huminto sa pagtatrabaho. Gusto ko sanang ibuhos muna ang sarili ko sa pagiging ina. Kung may natutunan ako sa mga kaibigan, yun ay hindi habang buhay bata ang anak ko. Hindi habang buhay gusto niya akong yakapin. Hindi habang buhay gusto niya akong katabi sa pagtulog. Matatapos ang pagkukwento ko sa kanya bago matulog at darating ang araw, marunong na siyang magtimpla ng gatas na mag-isa. Pero tuwing binabanggit ko sa asawa ko na gusto ko nang mag-resign, lagi niyang sinasabi na hindi sapat ang sweldo niya at kailangan naming magtulungan. Naiintindihan ko naman na mahirap ang buhay. Maraming bayarin, maraming kailangang unahin. Pero minsan, naisip ko kung paano naman yung anak ko. Baka lumaki siyang malayo ang loob sa akin. Baka sa paghahabol namin sa pera, naiwan ko na ang mas mahalaga. Tambalang kumikinang, mali po ba na gustuhin kong tumigil muna sa pagtatrabaho para alagaan ang anak ko? Mali po ba na sa pagkakataong ito gusto kong ilaban ang panahon na hindi ko na mababalikan? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Ina. Yan, Inang mula, tambalanista. Yan, inang tambalanista mula sa kumikinang ina na nagtatrabaho
all my life. Tama. And I would say, Ina ha, na kahit na isa akong, hindi lang po ako basta working mom. Isa akong working mom na akala mo 62 yung anak. Ang dami kong, minsan nga pagkalimbawa yung, yun nga, pumasok dito yung isa nating kaopisina. Sabi niya, grabe naman po ma'am yung definition niyo po ng ano yung English kasi, ano ba yung term na ginamit? Hindi ko nga pinansin kasi English. Ano nga ba yung term na ginamit? Basta yung pagtatrabaho, yung hardworking. Yung grit ba? O basta parang ganon. Sabi niya, grabe naman po yung definition ninyo, ganyan. So, ganon po kasi talaga yung mga nag-work. At saka, alam po talaga kasi namin, mga kabisyo, na hindi po kami anak ng duke. Ulitin po ba namin yon? Tsaka hindi po kami natatahimik. Hindi rin kami natatahimik. Tapos, ano ba, I guess yun lang din na marami din talagang gastusin, maraming bayarin, and it doesn't make you a bad mother. Tama. Kapag ang desisyon mo ay maging isang career woman. Correct. Na ang desisyon mo ay maging isang working mom, hindi lang ikaw ito. Okay, ngayon doon sa sinasabi mo na sa kaka-chase sa pera, 'di ba? May problema ba tayo sa pagiging ano? Ha? May problema ba tayo, misis? Kami mga alipin kami sa salapi. Totoo! May problema ba tayo sa pagiging alipin sa salapi? Kasi ako wala ko nakikitang mali sa naghahangad ng higit pa. Wala akong nakikitang mali sa naghahangad ng mas maraming pera at naghahangad na makatulong sa pamilya. Kasi alam mo, misis, pwede mo tong gawing issue kung sapat na sapat yung Totoo. yung kinikita ng mister mo, pwede mo talaga tong ilaban. Kaso nga lang, yung mister mo yung nagsasabi mismo na hindi natin kakayanin. Sino bang mister ang gustong naghihirapan yung kanilang misis at ayaw nilang pabantayan na lang yung mga anak? Although hindi lang ito ha. Hindi ibig, actually baka nga mas mapagod ka dyan yung nakabantay ka. Kala mo mas madali yan, mas mahirap yan ha. Diba? So there's nothing wrong with working while being a mother because it can be done. Wala talagang masama dyan. Ina, ganito lang yan It's a matter how will you communicate your love. 'Di ba? Kasi ang nagiging problema sa ibang mga working moms, kino-communicate nila through material. Yan. Hindi, dapat may touch pa rin din Correct. Just like kay Nicole, Yes. di ba? Classic example ng isang working mom. Ako talaga yan. Hindi nga ako regular 8 to 5, minsan 9 to 6, minsan 9 to 9, minsan 9 a.m. to 12. Alam dati yung kapanahunan dito, nagpa-pump ng gatas niya, may sarili siyang rep. Meron ako sarili gatas, nagpapaka ng gatas. Kasi nga, posible siya. Posible talaga siya. So, and that's a form of love. Yes. Diba? That's a form of love. Kung yung iba man, Jegs, kunyari OFW. OFW is also an example na yung iniisip nila na puro pera na lang yung iniisip, wala nang quality time with the kids. Pero kung hindi rin sila nagtrabaho abroad, paano din mag-aaral yung mga anak? Paano din kakain ng masustansya? Paano din babayaran ng mga kailangan bayarin? Diba? At saka marami nang with the technology ngayon, ang dami ang dami ng mga bata na yung magulang nasa ibang lugar. Bansa, pero correct. very close sila kasi nga, it's how you communicate Tama. Ano ba, may tsinelas na po ba sa lugar? Inabot na po ba ng tsinelas siya sa lugar ninyo? Diba? But parang hindi posible ang communication because now, communication is possible at ang dami mong platform na pwedeng pilian. Alam mo, ang nakikita ko lang dito kay Ina, kung bakit ganito yung mindset niya, it's because yung mga influences sa paligid. Sa tabi. Yung mga nagsasabi, nagpapakita na, gaya nabanggit mo dati na gagawa ng pagkain, yung may mga mata, yung pagkain, yung lunchbox nila. Teka lang Totoo. Uulitin ko lang po kasi ang laki talaga ng sama ng loob ko dyan. Feeling ko asama ko talaga nanay kasi may mga nanay po akong kakilala na grabe sila makagawa talaga nung lunch. As in yung lunch nila talagang may mata, may tenga, may earrings, may accessories, ganon. Na pag nakikita ko yung gawa nila, group Viber ba yun? Hindi, group sa FB. Na kapag nakikita ko yung gawa nila, parang ramdam kong napakasama kong ina. Alam mong ginawa ko? I left the group. So exactly. I left the group. So nakita mo doon sa story pa lang ni Nicole, Ina, na
nagiging iba ang perspective mo once you compare yourself, yung parenting style mo sa iba. Parang yung standard mo is yung standard na nila. Hindi naman ganon. Oo. Kasi hindi siya one size fits all. Yes. What may work for one may not work for another one. At lagi pong ganon. So, wag mong iisipin yung mga tao sa paligid. Tandaan, ang tubig, habang marami po ang sumasawsaw, lalong lumalabo. O, di ba? So, nagiging malabo na tuloy ngayon yung definition mo ng parenting. Oo. Kasi feeling mo, di ba, feeling mo, hindi ako mabuting ina dahil sa mga sinasabi nila na malalagpasan. Actually, kahit naman working mom ka or nakatutok ka, mas matagal talaga na time that we spend with our kids na matanda sila versus Yes. bata sila. Oo. Totoo yun. Saglit lang talaga yung moment na bata sila. Mas matagal talaga yung kasama natin sila na medyo adult na sila. And there is nothing wrong with Walang that. problema. Walang problema. You are doing a good job. Actually, yung ganyan na pinoproblema mo, nanay, yung para sa anak mo is already a good indication that you are a good mother. Tama. Oo. So, kalmahan mo lang, mother. Alam mo kung minsan yung mga nagsasabi ng mga ganyan na ay maiksi lang yung oras natin na makasama na actually frustrations nila yan eh. Yan. Kasi Oo. 'di ba? Parang nilalabas lang nila as strength nila pero frustrations nila yan na hindi sila makalabas, hindi kagaya mo na nagtatrabaho, may time Yan. din sa anak pero Correct. sila nakatali sila doon sa Totoo. sa ganung sitwasyon eh. Isipin mo, no, may ganyan kang pakiramdam, pero yung mga nasa bahay, yan din ang pakiramdam nila Oo. sa tuwing nakakita sila ng isang nanay na at 7 a.m., plakak na ang kilay Oo. dahil magtatrabaho. Tama. Diba? Totoo yan eh. Akala lang natin minsan nakakainggit yung buhay ng iba. Totoo naman. Wala namang kaplastika, nakakainggit yung buhay ng iba. Bakit siya ganito? Bakit siya ganyan? Ang hindi mo alam, pag nakatalikod ka na, 'di ba? Ganon din ang bulong niya sa sarili niya. Ayan. Buti pa siya ganon. Ayan. Ako ganito lang. Kung minsan Diba? kino-cover up lang nila na ay, hindi maganda talaga pag may time ka sa anak mo. Sobrang daming time ganyan. Pero alam mo, mother, it's not easy ha. Hindi naman talaga siya madali. Sinasabi ko yan para sa isang taong adik sa trabaho tulad ko. Hindi siya madali. Pero kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan. Tama. So kung gusto mo talaga pwede. Ano ba? Nasa opisina ka ba? Ikaw ba ang may-ari ng kumpanya na hindi ka na makaalis? Hindi naman, di ba? May time ka para umuwi. Totoo. So pag dun sa time na umuwi, make sure na wala kang masyadong gadget sa paligid mo para yung sinasabing quality time Yes. is really kahit 1 or 2 oras lang ay eksaktong kalidad na oras para sa kanya. Actually, it's how you communicate kasi Correct. meron pa nga dyan, single parent pa Meron, di ba? Pero very close sila. Ako, may Correct. kakilala, may mga kakilala Na working, tayo. na working. Oh. Single parent, pero wala. Very close sila ng sobrang anak nila. Close sila ng anak niya. Ramdam na ramdam ng anak yung pagmamahal. Correct. It's how you communicate eh. Although yung mga iba, kunyari, ang paraan ng pag-communicate nila ng love is material, wala din namang problema doon. Siguro bitter lang tayo, Diego, kasi wala tayong mabili. Wala kasi tayong material na mga bagay. So, bitter tayo dun sa mga, hindi, mahal ka lang na nanay mo kasi binalang ka ng bagong cellphone. Pero kasi, inggit lang tayo. Inggit lang tayo kasi wala tayong pero that's also a form of love. And para sa akin, there's also nothing wrong with that. Oo, and you have to verbalize. May kasama dapat siya na, na verbal. Anak, Oo. hindi ko man maibigay yung oras Yan. ngayon kasi talagang sobrang daming ginagawa, di ba? Pero ito na muna. Yan. Ito na muna ha. Ito muna yung mag-aaliw sa'yo. Ito muna yung replacement ko muna for now. Di ba? Basta babalansin lang ng oras. So habang nag-grow yung anak mo, ini-educate mo rin din siya sa setup ninyo, ng buhay ninyo para makita niya at maintindihan. Hindi, tsaka uulitin ko sa'yo, mother. Sinabi ng asawa mo, hindi nyo kaya. Hindi kakayanin eh. Kung sinabi ng asawa mo, oy, oo, kasi kaya natin, kaya ng budget ko, go, magbantay ka, hindi sa kanya na mismo nang galing. Hindi kaya eh. Hindi kaya. Ay, lalo na kung mas malaki pa yung kinikita mo over correct, sa kanya. 'Di ba? Tas hindi naman po tayo paangat ang sweldo, paangat ang gastusin, paangat ang mga bilihin, ang presyo ng mga bilihin. So, kailangan talaga ng husband mo na extra help kasi baka nga nagbigay ka ng sobrang oras pero uminit din naman ang ulo mo araw-araw kasi lagi kayong gutom. May oras ka pero gutom ka. Ayan, choose your battle, choose your fighter. Ika nga. Ganon. Correct. Oo. So, Mami Ina, ayan,
Kaya yan eh. Kaya. Basta wag mong tingnan yung standard ng iba. Ipakita mo kung yung totoo mong pagiging ina, yung pagmamahal mo sa anak mo. Tama. Paramdam mo. Ganun True. lang. Iba-iba kasi yung dynamics ng At saka alam mo, iba-iba din yung mga bata. Minsan may mga bata na expressive, na ipinapakita at pinaparamdam talaga nila at sinasabi talaga nila sa mga magulang nila how special they are, na how loved they are, ganun. Pero may mga ibang kids that they don't Pero it doesn't necessarily mean na hindi nila mahal yung magulang nila. At ako naniniwala ako na wala nang tatalo pa sa creativity ng isang nanay. Oo. Basta sinamahan mo ng puso. Wag lang yung yung ulam na may mga tenga ha. Sa Manalo, hindi makagawa ng rabbit. Hindi ako makagawa ng rabbit. Nakakaloka. Yung rabbit ko malungkot na rabbit. Actually, ang gusto ko talaga rabbit, ang ending sa Godzilla yung lumabas. Hindi cute, katakute. Ganon. Okay lang yan, Ina. Ma'am, hindi masama yung tumulong kay Mister kasi yun yung mas kailangan nyo sa ngayon. Baka feeling mo konti lang ang gastos, pero marami pa yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? 139, kumikinang ulo po, Diego Bandido. At Nicole Ayala, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's #1. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang imimura
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. Here you go. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Kimchi Chino! Opa. Kahit maputi na ang buhok mo, hindi pa rin yan babalik. Kakahintay mong bumalik yung taong nang iwan sa'yo. Kakahintay mong balikan ka, hindi na yan babalik. Oo, kahit pumuti ang buhok mo. Pero ako, sinabi ko kanina, di ba, hanggang 9 p.m. pa ako'y magbabalik. Nagbabalik na po ang paborito yung DJ 6 to 9. Nagbabalik na po DJ Kim Chino sa kanyang programang Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opo mo. At di ba nga sabi ko kanina, mahal, in order for you to move on, in order for you to succeed and love yourself, dapat alam mo sa sarili mo na okay ka na. And at the same time, wag mong i-deny na mahal mo pa yung tao, di ba? Kaya naman tonight, di ba nga ibibigay ko ang mga senyales na mahal mo pa yung isang tao, pero in denial ka lang. Mahalagang malaman to para at least alam mo na kung paano mag-move on. And acceptance is one of the major steps on moving on talaga. Wow! Recap na tayo ha. Sabi ko kanina, mahal, senyales na mahal mo pa yung tao kapag unang-una, lagi mo siyang naiisip. Diba? May makita kang bagay, may maramdaman kang bagay, mahawakan, mahaplos, maamoy, ay talaga nga naman siya agad ang unang pumapasok sa isip mo. Diba? Example, ikaw ay naglilinis ng CR, may naamoy kang Zonrox, sala, naaalala mo siya. Nakaamoy lang na Zonrox sa alala yung ex. Bakit? Kasi sabay kayong maglinis ng CR. Diba? Pasok! O di kaya kapag may naamoy kang patis, usually kapag kumakain kayo, paborito niyang sausawan ay patis. Kaya naaalala mo siya.
Mahal mo pa yan kapag ganun, kapag siya yung unang pumapasok sa isip mo. At ang pangalawa, mahal, sabi ko kanina, mahal mo pa yan kapag hinahanap-hanap mo pa rin ang update sa kanya. Kumbaga, usisera ka to the point na ini-stalk mo siya sa mga social media, pati yung mga tropa niya, gusto mo updated ka pa rin, gusto mo makita kung malungkot din ba siya kasi malungkot ka. Mahal mo pa yan kasi hindi ka pa rin tumitigil, di ba? Hindi ka pa rin tumitigil kakastalk, mahal mo pa yan, di ba? At ang pangatlo't panghuli, mahal, na senyales na talaga nga namang mahal mo pa yung tao kahit winalangya ka, ay kapag umaasa ka pa rin na magkaroon kayo ng closure, 'di ba? Huling pag-uusap, magkita ulit, at talaga nga naman magkabalikan. Oo, umaasa ka pa, mahal mo pa yan. Kaya usually, no, yung mga nanghihingi ng closure, 'di ba? Shoutout natin yung mga nanghihingi ng closure pero nag-shave. Nag-shave ng bigote. Di ba? Pwede naman. Nag-shave ng mga unnecessary hairs. Talaga nga na mga looking forward pa rin talaga sila para maging presentable at maging ready makita o makausap ang kanilang mga ex na minsang sinaktan na sila. Ang ending, mahal mo pa rin, kaya nag-e-effort ka pa rin, kaya looking forward ka pa rin. Pero at the end of the day, kung hindi na talaga kaya at kung ayaw na talagang bumalik sa'yo, hindi ka na kayang mahalin pa ulit, I think it's about time to accept that. Diba? Kaya dapat kapag natanggap mo na, that would be the time na talaga nga namang mag-move on or mag-move forward. Para mahalin ang sarili mo, diba? Para ayusin yung sarili mo kasi kahit anong mangyari, yung mga ex na yan, binibigyan tayo ng sakit at trauma niyan. Diba? Totoo lang. So, need mo na naman i-compose yung sarili mo at i-build at i-recover yung sarili mo. Kaya bukas sa ating Chinitok, 6 to 9 p.m., bibigay ko naman sa inyo yung mga steps para mag-move on. Diba? O, Tuesday, 6 to 9 p.m., pag-usapan natin ang pag-move on bukas. Okay? Anyway, sana yung mga bagong break dyan at mahal pa ang kanilang mga ex ay talaga nga namang makahanap ng peace of mind, makahanap ng pagmamahal sa sarili para hindi masayang ang panahon at hindi maapektuhan ang ibang tao sa inyong mga kalungkutan. Diba? Sige na mahal, ako'y sisibat na pala. Oras na naman para ako'y magpaalam. Pero huwag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ingat, mahal. Metro's #1 Love Radio. Basic!